Okay. Hi, good evening everyone. Here we are. Charot, here we are. So, andito po kami ngayon. Bubuksan ko po yung mga regalo na bigay sa amin ni Mar. Hi, Mar. Bubuksan po namin yung regalo na bigay mo sa amin. Pero, ang bubuksan ko lang po ay an akon. Ano akon? Charot. So, may mga pangalan po siya. Actually, Madukaw. This is Mandoming. Yan, Madukaw po kasi siya. Ewan ko kung bakit Madukaw. Charot. And then, this is Masulo. Kan rami kay magikatsa pa. And this is Maluhod. Of course, ako to. Maluhod. Ambot kay Nano. Siguro ko sige ko ampuada. Okay, next is Malabay. O, diba? Maarap na kung sino ini. Si Jingay. Mahilig mandabay sa ato. Kanang tugbalag hindi nabay. Kadiri napapalit ko no tando. Adi is kan butchok ini. Wala siyang ngaran kay kuman siya bagos na tao. Ay nadto. So tikan siya kan Masurit kan Dimar. Si Dimar is Masurit sa amon sa balugang. Agna is Masurit kay mahilig siya magpapara panunog. Nakunubog na. Di ba donot? O, kan donot ngayon sini, tapos na niya buksi. Waray sa mga sumat kunano ang sulod, ambot kunano. So ako yan naan magbubukasan. Kunano daw laan sulod. Yan na, ato siya bubuksan. Dali! Hinad to. Adi, so hala daw, apikin natin ang camera. Aton bubuksan. Bubuksan po natin yung laman ng gift na galing kay Masurit. Ayan. Wow, naka-scotch tape. Naka-scotch tape sa rin kanila. Nadala silang sulod. Hindi daw. Guys, excited na ako. Nakatigi ang magkala. Chat na lang ito lagod. Ano silang sulod? Wait. Adi na guys! Baka di ba sa kay boy siya, di ba nagbilis ito? Wala, nakaputos siya sa papel. Ay, dito na po siya. Ay! Maria Clara, my God! Oh my God! Clara mo, para hubog. Salamat, ma. Thank you, thank you, thank you. Kapon ka. Kulira ka.